Morning everyone, time check is 4:30 in the morning and we're about to leave Bulacan or driving to San Juan, La Union and deliver a smoker and also conduct a brisket class. Hopefully we'll get there on time. Pinili namin mas maaga para kasi it's a brisket so it will be a long cook. Kaya mabiyahe na kami. Time check. Minsan lang kami bumiyahe, so might as well guide na rin yung makaka-receive ng smoker doon sa La Union. Hi, good morning po. Yan po si Nani Boy. Kasi nasa sasakyan. Use. Kailan niya? Hindi na po. Ito na po. Pinagalitan ko nga po. May sasakay pa ba kayo? Hindi, palit na ba yan? Ilan pa na? Yan po. Hi, good morning. Time check, ano oras na Mark? Time check 5:30 dito kami sa Lakeshore Angeles. Sana maaga kami makarating doon para maaga masimulan yung class at makauwi agad, no? Kasi convoy kami, probably baka samahan ko lang sila during the first 2-3 hours tapos balik na agad ako Bulacan kasi maraming tatapusin sa workshop. Mark, sama ka sa akin pabalik o iwan ka sa kanila? Ha? Iwan ka sa kanila? Nakasya naman kayo doon, pabalik maluwag din. Alright, see you in La Union! Alright, so dinaanan kaming checkpoint at iniwanan kasi tayo ng yung dalawa. Nauna na sila Mark. Malamig po pala dito sa loob, dito sa Pangasinan. Nasa Baguio na ka tayo. So, yung mga formahan ng mga kaibigan kong tricycle driver. Ito pa, pakalamig. Malamig ba, Mark? Ikaw may kumot ka pa. Baka may kulambo ka pa dyan sa ha. Kakain po muna kami. Hindi pa po kami kumakain. Okay, ito na po, babayad na po kami. Alright, praise God. And we are here. We just landed here in La Union. And that's the store. That's the coffee library where we will smoke brisket today. Kasama natin ang RNS team. So here we go. Bababa na po natin ang smoker. Medyo mabigat, 4 po kami bubuhat. Pero siguro after 2-3 hours ng seminar, I'll be on my way home, back in the workshop dahil may mga dapat iayos for deliveries na. No, parang sisisi ka, sumama ka. Yan ni Rani. Makalala ng ribs yan. Ha? Makalala ribs yan. Ay, gawa ka na ng ribs yan? Nakakasmoke ka na ng ribs? Makalala ng ribs sa candy. Pero burrito brisket. Ano? Brisket. Gusto mo na brisket? Hindi mo, titirahin lang brisket. Ha? Brisket ka na ha? Ha? Pag doon nangyari yung... Sige na, ina. Ano ginagawa mo pag gusto mo ka? Sabi ko, mas mo parang panty. Yala. Kulay. Saan mo lang ko yan? Yung mas mo daw para underwear. Oh, ito. Mas mo yan, ano ba yan? Parang kulay green tapos may pink ka. Mukhang... Maabilidad talaga si mama mo, no? Use na use. Nagawa pa yung ano na yan. Ano? Hindi niya. Ano yung bang kulay niya? Kulay orange na. Orange. Ito parang doktor, oh. Siyempre. Doktor. Yes. Dito po tayo ngayon sa La Union. We're conducting
Rapid testing. Ay, magkano kayo social distancing ha? Saka mag-mask kayo tapos alcohol. May alcohol. May alcohol dun sa ano. Uy, makaya na kayo. Kinuha mo na lang, makahingi ka. Di ba? Ito sir, pwede na isalak. Ano to? Ibenta to after. Nakulong pa kayo sauce. Magkaya lang naman. Baka meron sila na maibagay. This is the coffee library and we're having lunch. Ayan. At kasama po natin ay ang hindi pong si Roy. Puro kanin ka lang ba ya? Diet eh. Sukat kanin na. Sukat kanin. And ang pinrepare po nila Ma'am Bien and Sir Anthony ay calamares, shrimp, corn, crab. Uy, solid. Siyempre kasama ang whole team. Nag-request ako eh. Malapit kasi kayo sa kagatang ko. Kagatang ka. Yung spritz po, ano yan, mix ng apple cider vinegar tsaka tubig. Kasi sa tagal niya sa loob, tutulungan mo yung meat na mag-survive dun sa loob na hindi siya mag-dry up eh. Plus yung acidity ng apple cider vinegar will help to break down the meat. Ano? May quiz, may exam mamaya ha. Sa ribs naman, maikli lang. Kasi mas manipis siya, maliit lang. Tapos yung pork, mas madaling i-breakdown compared sa beef. Pag probe o yung pagtusok ng needle from thickest, yung pinakamakapal na thickest part ng ng brisket. Kasi yun yung kukunin mo ng internal temp. So we're on our way home. Iba nang pasahero ko, ayan, si Mr. BP Plus, si Roy. Iniwan na po namin doon si Rani and si Mark kasi around 1-2 o'clock pa matatapos yung brisket, no? And kailangan namin bumalik ng Bulacan. Yan. Pero dadaanan ba natin yung Ubas? Ubasan? Okay yan. Buwang yun ah. Bawang. Buwang. Buwang iba yun. Buwang pala iniwan ko doon. Bawang. Bawang. Medyo nakakapagod, nakakantok, pero kailangan umuwi at bumalik sa workshop. Yun, merong City. merong checkpoint. Checkpoint sila. Ayan, Bawang. Bawang na pala to. Hindi pala San Fernando to. Ay, ba si Billy? So, thank you very much for following us and watching this video na wala lang. We just want to share the joy and excitement na minsan bumiyahe tapos ma-meet yung mga aspiring na pitmasters o aspiring barbecue crafters in La Union, and hopefully it will spark interest dito sa ating craft here in Ilocos region. Alright, see you guys and thank you. Stay safe, God bless, and smoke on.